guys, lalapit sa karoon. So welcome mga kajangat. Mga jangat nga mga, you know na. Alright, so guys, our video for today is all about our own MG lip and cheek tint. Okay, so kung gusto mo mapalit na available in two shades, which is Shani and Zoe. So si Zoe pink ni siya, tapos si Shani the red color. Okay, so mali siya, ang pula na mo, wala na mo, ditanggalan na ko siya opening label para makita gid ninyo unsa siya kakuan, unsa ang ihang sulod. Makita ninyo siya nga wala gyud na siya mga papel or unsa ba diha. So kung gusto ninyo siya, kung gusto mo mapalit safe kayo ni siya para pud sa mga bata high school, pwede kayo. So ano siya. Alright, so mali siya ang ginagamit karon si Shani, tapos akong sa cheeks is si Zoe. So para makita gid ninyo akong ginapasbot. Okay, ako siyang balikon na pod. Actually naka-film na ko video pero nawala, pangit na siya pagka-film. Ay mo to akong gi-erase, hiyo na ko sab ano na siya karon. Yeah guys, kung gusto mo mag-reseller PM lang ko ninyo through Facebook o Facebook o sa Instagram. Ako ang Instagram is naka-private kayo. Wala lang, trip lang ako. Okay. Wala siya kapula Zayos, pula pa sa yung pagigugma. Alright, anya karon akong gamit ko na pod is si Zoe. Okay, kung gusto mo mag-decide kung ano yung mga panagway diha. Kani sakto kayo ni sa inyo ha. Alright, mga siya. Nabitan lang ni diha. Pwede na kani isa lang ka inaano sa kabangidan lang. Patay ka Bisaya po na to. Dira. Pero gusto na ko duha. Para mag-pink yun, kaya di kay klaro dira. Okay, mana na siya. Ay, nabot pa sa mata. Sa iluwag ko ninyo karon ha, ako ligo baya. Video lang tawo ng uyamot Zay. Okay. Right, mana ni mga kajanglat. Mga na ito mga gihilat. Ang mahimong na din nostre. Pero mga haters na din ha. Wala mo tayo sukanay gud. Gusto lang mo na ito mag-pink ka nga itong mga kaapingan. Or bata na to. Gusto mo mahimong Amerikanang hilaw. Pwede kayo. Kita na ninyo. Tara. Pink na siya Jai. Sorry guys akong naong. Okay, mana na siya. Bukas sa Jai. Okay. Alright, mana na siya finished product. Okay, mana na. Tapos kung gusto mo mapalit, PM lang ko ninyo. Ay magkaulaw kay. Kuan, open ako ang Messenger o ako ang Facebook 24 hours. Pero di lang po ka-reply dahil kaya kailangan naman di ko matulog lain po. Okay. So mana na siya. So mamunta na mo sa yung ginagamit. Paano siya kanang para sa singot or kanang mga oil sa naong. Guwapo lang ko din. Mana siya yung paano siya i-absorb niya ang oil, mga imperfection. Mana siya Bato, so kung gusto mo palitan available siya sa Watson. Bato lang palitan ni buy one take one nasa 40 pesos. So kung palit man ato lang mo kuan, dili ni sponsor kay ako pa na YouTube. Baga pud kita ng mga sa Watson. Alright, so I hope you guys like the product of MG. So kung gusto mo palit ay mo kauna ha. Kanya kung gusto mo may mga reseller, PM lang ko ninyo. Sabot-sabot kita sa presyo, okay? Presyo inami ko ay walay utangay. Okay? Bye-bye. And by the way, don't forget to like this video and subscribe on my YouTube channel. Bye!